Hello and welcome. I am Aikare and this is Rappler Talk. Joining us today is Senator Risa Hontiveros, the primary author of the Anti-Discrimination Bill or the SOGIE Equality Bill. Hello, Senator Risa. Hello, Aika. Meron po tayong SOGIE Equality Bill, no? At tinatawag din po natin itong Anti-Discrimination Bill. Pwede niyo po bang sabihin sa amin, bakit po siya tinatawag na Anti-Discrimination Bill? Okay. In a way, yun yung nauna or lumang pangalan niya, Anti-Discrimination Bill. Dahil gusto talaga nitong bill tanggalin yung diskriminasyon, lalo na sa mga LGBTIQA+ Filipinos na nakararanas talaga historically ng pinakamaraming diskriminasyon in access sa social services, kasama na yung health, education, equal opportunity employment. Diskriminasyon na iyan batay sa kanilang SOGIE or sexual orientation, gender identity, and expression. Pero in a way, over the past 3-4 years, nag-evolve na rin yung pangalan niya. Actually, 2 decades na itong inilalaban. Opo. Na ang mas positive pang pangalan niya ngayon ay yung SOGIE Equality Bill. Kasi sinasabi namin, yung SOGIE ay nasa sa bawat isang tao naman eh. Kahit tayo, halimbawa, kung cisgender, heterosexual, yung dating straight na tinatawag. Yes, opo. Yun, may SOGIE tayo, yun ang SOGIE natin. So, sinasabi nitong bill na bawat tao, anuman ang SOGIE natin, ay pantay-pantay. Merong mga nagsasabi na discrimination. Say, ito ngang huling hearing, parang nabanggit ni Senator Nancy na, kung ako discriminated on the basis of color, bakit kailangan din ba niyang mag-file ng sariling discrimination bill? Ano pong ikinakaiba nito para hindi siya, kasi may mga movement na nagsasabi, pag-isahin na lang since anti-discrimination bill, bakit po kailangang ihiwalay? Kailangang ihiwalay ang isang SOGIE Equality Anti-Discrimination Bill. Kasi yung diskriminasyon sa mga tao, lalo na yung LGBTQ plus community, ay batay partikular sa kanilang sexual orientation, gender identity, and expression. O, kumbaga, may unique na basis ng diskriminasyon sa kanila or sa kahit sino man sa atin. And therefore, may particular din na protective mechanism na kailangan. In fact, may naka-file naman din na mga comprehensive anti-discrimination bills dito sa Senado. And I can imagine, lahat kami ay sumusuporta dyan kasi para yung Magna Carta. Para siyang Magna Carta of Women, or iba pang mga comprehensive laws. Pero dahil nga comprehensive, kinakailangan mas broad strokes ang provision niya. Kahit after magpasa ka ng isang comprehensive na batas, halimbawa, Magna Carta of Women, o tingnan mo, hanggang ngayon, nagpapasa pa rin tayo ng mga piecemeal legislation na nagbibigay ng batas para sa bawat provision na nasa isang compre law tulad ng Magna Carta. So, kung meron ng Magna Carta of Women, merong Magna Carta of Persons with Disabilities, merong Indigenous Peoples' Rights Act o IPRA, yan ay dahil yung bawat sektor na dumadanas ng diskriminasyon at inequality ay may ibang basehan yung pagdiskrimina sa kanila at may ibang protective mechanism na kailangan sa kanila. Ganon din sa, lalo na sa LGBT, diskriminasyon batay sa kanilang SOGIE. So, hindi mutually exclusive yung SOGIE Equality Bill saka yung isang comprehensive anti-discrimination bill. Pero kahit meron na tayong anti-discrim bill, kailangan pa rin ang isang SOGIE Equality Bill. So, punta po tayo sa mga myths. Sinasabi nila na itong bill daw po na ito nakatatapak sa rights ng religious freedom, sinasabi nila. Ano pong masasabi niya doon? Itong SOGIE Equality Bill ay very faithful sa Philippine Constitution, kung saan yung isang provision doon ay ang beautiful nga ng pagka-express, ang ganda ng pagkapahayag na religious freedom shall forever be allowed. And ganun din ang SOGIE Equality Bill. Nirerespeto niya ang freedom of religion. Ang sinasabi niya ay, yung freedom of religion natin ay dun sa realm of thought, belief, kapag nandun tayo sa mga religious events natin, sa religious settings natin, simbahan man yon o iba pa, at kasama ng ating mga kapananampalataya. Ang SOGIE Equality Bill ay kinakailangan natin kapag yung ideya o thought o belief natin
ay umaapaw na sa public spaces, halimbawa, or sa mixed groups, o sa mga public events, na kung yung sinasabi o ginagawa ay nag-i-instigate ng diskriminasyon o ng inequality, ng pagkait ng karapatan, access sa mga serbisyo at mga ibang karapatan, ay dun kailangan natin yung SOGIE Equality Bill. So, nire-respeto ang freedom of religion, at the same time, pinoprotektahan ang pagkakapantay-pantay ng bawat tao, anuman ang SOGIE natin, dun sa public, sa general public. How about itong sinasabi nila na academic freedom din daw po? Again, kinikilala ng SOGIE Equality Bill ang academic freedom. So, kinikilala na ang bawat eskwelahan ay may mga polisiya, may mga pamantayan, mga criteria sa pag-admit, sa pag-retain, sa pag-promote ng mga estudyante. Ang prinsipyo na ini-urge at ini-encourage ng SOGIE Equality Bill ay yung non-discrimination, lalo na sa pagkamit ng estudyante ng kanyang karapatan sa edukasyon. Tinatanong ng iba, yung mga Catholic schools na all boys or all girls schools, pipilitin ba sila na tanggapin ang mga transgender na girls or boys dun sa school of their choice? And nagkaroon na ng pagkakataon yung advocates and allies to say na of course the SOGIE Equality Bill really urges yung non-discrimination dahil may karapatan sa edukasyon ang bata. But in the text of the bill itself, walang compulsion to accept at walang punitive provision to accept. Actually, ang iniisip ko, kapag ka naipasa na itong SOGIE Equality Bill at kung pumasa yung provision regarding yung pwedeng mag-apply ang transgender girl or boy sa school of their choice, sinasabi ng iba, ay, aabot yan sa kasuhan. Posible. At okay lang yon. Kasi gusto lang naman ng mga advocates at allies magkaroon ng isang batas, and kung magkakaroon ng test sa mga korte, bukas naman. And we will submit. We will push our advocacy against discrimination and for equality. Dadaan kami sa lahat ng proseso na kinakailangan. And kapag may victory sa court decision halimbawa, isi-celebrate namin. Kapag may pagkatalo, we will submit. Pero ang importante ay magkakaroon ng isang batas. Magkakaroon ng anchor, handholds and footholds from which to fight against inequality and for equality, against discrimination and for equality. And in the end, syempre, paramount yung best interest of the child. Basta't magkaroon tayo ng adaptation sa ating lipunan na may karapatan sa edukasyon ang bawat bata, dun sa eskwelahan na ayon sa kanyang gender identity and expression. And of course, wala namang bata o pamilya na gustong mag-apply sa eskwelahan na araw-araw stressed siya, na hinaharas siya, mabubuli siya, or kailangan niya i-prove bakit may karapatan siya to be there. No? So, in a way, it's a struggle on many fronts all at the same time. What about po yung mga nagsasabi na hindi pa raw handa ang Pilipinas sa ganitong klaseng legislation? Actually, may mga surveys na, recent surveys nagpapatunay. In fact, there is a majority of Filipinos na definitely handa dahil nagsasabing they would welcome anti-discrimination or SOGIE equality laws. Kaya kung ganon ang lagay ng kalooban nating mga Pilipino, then it's a very ripe challenge for us i-reimagine at i-redesign yung mga social and public spaces natin para i-express yung ganyang kahandaan ng Pilipino at gawin talagang mas against discrimination at para sa equality, pati yung mga physical spaces natin sa bansa. Okay. Ito po siguro concrete examples po, no? Paano po maiintindihan ng isang, say, construction worker na bakit po ba kailangan nga ba itong bill na to? Paano nyo po siguro i-explain sa kanila? Okay. Well, yung construction workers na isang sektor na katrabaho din namin para sa safe spaces law, no, nung bill pa siya, sabi nga nila ay, oo, alam namin na sahanay din namin yung mga
naninitsit, naninipol tuwing may dadaan, o di kaya manginginsulto sa dadaan, either manghaharas sa babae or mag-iinsulto sa tingin namin ay LGBT. Opo. At sabi nila, nung panahon ng laban para pa sa Safe Spaces Then Bill, sabi nila gusto nilang maging, dahil stakeholders sila, gusto nilang maging advocate din at baguhin yung ugali at saka behavior nung sektor nila. So, tungkol naman dito sa SOGIE Equality Bill, siguro similar yung magiging approach ko or approach namin sa kanila. Na kayo bilang construction workers, if ever may nag-a-apply din sa mga ahensya nyo o sa mga construction companies na lalaki, straight, cisgender, het, or ang assigned sex at birth ay male, pero maaring iba yung SOGIE, hindi ba dapat lahat ay may pantay na karapatan sa trabaho at yung makapagtrabaho ng maluwag na hindi rin binubuli o hinaharas ng isa't isa. Yung isa pang approach maaari sa construction workers ay, kayo mga construction workers, kayo yung nagko-construct nga ng mga buildings natin, mga public infrastructure. Hindi ba't maganda kung yung gawa ng kamay ninyo, ng lakas paggawa ninyo, ay para sa lahat ng tao, para sa lahat ng Pilipino. Another parang concrete example din po. Siguro kung isa kong lay worker or church worker, Yes. paano po niya mapupersuade ang kanyang community to support this bill? Tinanong din nga ako minsan kapag ka pumasa ba itong SOGIE Equality Bill, ibig bang sabihin yung mga parish o yung mga diocese ay kailangang payagan o kilalanin o i-accredit ang mga LGBT orgs? So sabi ko nga, well, kapag ka yung entity ay even by law talagang associated, kunyari sa Archdiocese of Manila o sa mga religious congregation, syempre, dahil sa separation of church and state, hindi panghihimasukan ng Estado yan sa usapin ng isang batas. But, yung mga miyembro ng kongregasyon or members of the faithful, yung mga Katoliko, tulad ko, halimbawa, na naniniwala sa SOGIE Equality. So, kapag naipasa itong batas, magiging isang tool din namin sa loob ng bawat parish o diocese namin or kung member kami ng lay organization na talagang i-urge yung mga kapananampalataya namin o yung mga church leaders namin na, di ba, in the spirit of Christian charity, of love, na binanggit na rin ni dating CBCP President Archbishop Soc Villegas, quoting Pope Francis, na work of love din yung maging inclusive at yakapin ang diversity at huwag mag-promote ng hatred towards each other. Mas moral suasion, pero inspired ng batas para dun sa mga Katoliko, halimbawa, na naniniwala sa SOGIE Equality. Speaking of that, itong recent controversy po natin na nangyari dahil nga itong si Gretchen Diaz, isang transgender, ay hindi pinapasok sa CR. Kaya lang, ang conversation parang napupunta dun sa third CR. Ano po yung reaksyon nyo tungkol dyan? Kasi sinasabi nila na kailangan ng third CR sa batas, ganyan, pero meron din nagsasabi na hindi naman kaya lahat ng, say, SMSE, na hindi nila kayang maglagay ng pangatlong CR. Ano pong, dyan? True. Well, lumalabas yung ideya ng third CR dahil sa mahabang panahon nasanay tayo sa dalawang CR, di ba? Men's room, ladies room, pang male, pang female. So swak na swak dun sa matagal na rin nating struktura sa isip natin na yung sinasabi nilang binary. Everything human is of sexuality is just male and female at lahat, pati even gender identity and expression, pati sexual orientation ay nakahanay lang dyan. Kaya cis daw, on one side. Lahat cisgender, heterosexual. Yun lamang yung tama. At yun lang yung nag-e-exist. Kaya naisip, may third restroom. Pero ang challenge actually ay, even in language, no? Ang challenge actually ay to break out of that, para siyang straight jacket, para siyang kahon, na dalawa lang yung laman. Kaya ngayon inisip, pangatlo na lang. When actually,
ang natututunan natin or naaalala natin is human sexuality is so much more diverse, colorful, I would even say beautiful. Kaya sinasabi na in order to embrace this diversity and not to fall into that yung parang fallacy na parami ng parami yung mga banyo natin for each. Limitless yun Limitless yung human sexuality. Bakit hindi mga gender sensitive or gender inclusive or all gender restrooms? Na hindi lang naman din iisa ang disenyo niyan. So in fact, speaking of concrete steps forward, pwede ka nating itanong sa iba't ibang Pilipinong architect, ano-ano ba yung mga posibleng disenyo na pwede? Culturally sensitive, handa ang Pilipino para sa mga yan sa ngayon. Even if we look at our bathrooms at home, halos lahat ng mga banyo natin sa bahay are in fact all gender, di ba? Ginagamit na nating lahat. Now, how do we provide those kinds of gender inclusive, all gender, gender neutral bathrooms na para sa lahat, safe lahat, yung mga may privacy issues or health and hygiene issues, accommodated din. So, hindi rin one size fits all lang. Hindi rin two sizes fits all lang. So, ito yung isang konkretong halimbawa na let's reimagine and therefore redesign our spaces na battling discrimination and upholding equality. Sa ganung paraan, may matututunan tayo sa naging experience ni Gretchen and then move on pa from there, expand further outward to all the aspects nitong gender equality bill. Ang isa rin po na binibring up nila tuwing ganyan is voyeurism. Ano po yung... Yung problema daw na baka yung mga straight men, cis-het men, ay magkukunwaring trans woman, so magbibihis daw ang babae para pumasok sa ladies' rooms para harasin tayo or dahasin pa. That is actually a myth. I say that because ang sexual predator na straight man, they have been going into women's bathrooms and harassing or violating women without even taking the trouble of pretending to be and dressing up as trans women. Hindi sila trans women, sexual predator sila. At ang sagot natin sa kanila ay nandito na We have the revised penal code, we even have the Safe Spaces Act. Myth din yung takot na iyon dahil sa lahat ng bansa na mayroong SOGIE equality laws na may provision on all gender bathrooms, walang, as in walang, record of trans women assaulting cis-het or straight women in ladies' rooms. As in wala. Wala ring uptick of sexually related crimes sa mga public bathrooms after the passage nitong mga SOGIE equality laws na may all gender bathrooms provisions. So, importante para sa amin yung humarap sa ganyang mga misinformation even online. Kasi, wake-up call sa amin na kailangan patuloy mag-reach out beyond the community, beyond the allies, to engage itong mga misinformation, to address the fear, para ipalagay ang loob ng mas marami kung bakit itong SOGIE Equality Bill ay para talaga sa lahat and will in fact make our society safer, will make our society more embracing and in that sense more humane. Since ang laban hindi lang naman sa labas, ang laban din ay nasa loob ng Senado at nasa sa counterpart measure din, di ba? Yes. So within the Senate naman po, ma'am, how are you planning to engage your oppositors to support the bill? I will engage my colleagues who oppose the bill by answering their questions and interpellation dahil hindi lang naman mga opinion pero mga datos, mga ebidensya na documented na pwedeng iharap para sagutin yung kanilang mga issue at tanong. And hopefully, pagdating sa period of amendments, ay actually handa na yung mga advocates sa mga amendments na posibleng tanggapin nila. Yung kaya nilang tanggapin, proactively tatanggapin ko on the floor. Yung hindi nila kayang tanggapin because these have to do with the heart and soul of the bill, I will have to reject
pagbobotohan namin malamang sa plenary, and whatever will be the decision, the majority vote, of course, we will submit to that para hanggang makaabot sa botohan sa bill na ito. And I'm very prepared to answer again and more and better yung mga concerns tungkol sa freedom of religion, academic freedom, straight or cis-het rights vis-a-vis trans rights. Dahil hindi talaga sila magkahiwalay, hindi sila magkaaway. All those rights complement and enhance each other. Meron din po sinasabi na parang redundant daw in a way itong batas na to kasi may kita naman daw sa iba't ibang batas yung say pag-punish or protect sa kanila, like yung Safe Spaces Act niya na sinabi po before ni Senator Coco Pimentel. So, paano niyo po i-defend yung ganong klaseng question? There's no redundancy in the SOGIE Equality Bill. Yung isang patunay niyan ay yung sad fact na patuloy yung dokumentasyon ng LGBT community ng discrimination laban sa mga miyembro nila na walang sapat na mechanism for redress of grievances. So, ibig sabihin, yung SOGIE Equality Law would fill a real void sa Philippine laws. Nung isang nakaraang hearing, lumabas na bukod sa Safe Streets Act, posibleng sufficient remedy na yung Anti-Violence Against Women and Their Children Act sa isang particular na kaso ng harassment laban sa isang young trans man sa eskwelahan. Pero pino-point out ng mga advocates, in fact, insufficient or hindi applicable yung batas na iyon sa sitwasyon niya dahil at the time of the offense, una, hindi na siya bata, and pangalawa, bilang trans man, hindi rin siya woman. So, kailangan talaga ng isang SOGIE-based na anti-discrimination law, which this bill is supposed to become. How confident are you na mapapasa itong bill nito sa Senate? I am hopeful. Dahil sa matagal at torturous na 3 taong interpellation ng 17th Congress, yung isang magandang epekto nun ay mas naipakilala yung konsepto mismo ng SOGIE sa ating lipunan, mas nagkaroon ng pag-intindi doon at pagsuporta. At kahit sa loob dito ng Senado, ngayong 18th Congress, we have found new allies to support it. So, again, I am hopeful the SOGIE Equality Bill has a fighting chance. At kung baybayin lang natin yung buong proseso, we have a fighting chance all the way up to the vote. Do you think mangyayari yung nangyari nung 17th Congress na dinelay ng dinelay? I hope hindi lang mauulit yung karanasan ng 17th Congress. I hope naging learning experience yon, hindi lang para sa mga advocates na senador, pero para sa buong Senado. Na lalo na with signals from the public sa mga survey, tapos sa ibang mga public engagements naming mga senador, sa mga kababayan, na this is really a bill whose time has come and deserves to be voted upon by the Senate. Can you share with us ano po yung mga willing kayo na i-compromise sa oppositors? Nung 17th Congress, there were certain language na willing tanggapin ng mga advocates, amending the language of certain provisions to give fuller reassurance na may pagrespeto ang bill sa freedom of religion. Yun ang binanggit kong provisions on the academic freedom of the educational institutions in terms of not being compelled, not being penalized in matters of admitting students. And dahil ngayon talaga nagkaroon ng mainit na public attention sa issue ng mga public facilities tulad ng restrooms, I'm sure we can also come to a middle ground dun sa formulation ng language about those. So sa ngayon, ang focus niyo po ba ay nandito sa bill or your other pet bills din? Well, this is actually the first bill that I refiled at isa siya sa priority measures ko. Itong SOGIE Equality Bill, ang Dissolution of Marriage Bill, at saka yung pagpapalakas sa Solo Parents Act. Yun yung top 3 of the 20 actually that I've already filed and refiled as the priority legislation. So since ni-refile niyo po siya, meron po ba kayong mga parts na tinweak na or refile as is siya?
we refiled the SOGIE Equality Bill as is, pero dahil nga 2 dekada na siyang pinaglalaban ng mga advocates at saka allies, it's until the end, a work in progress. So fluid, parang human sexuality, di ba? Fluid. Pero refined and refined further every Congress. So, kaya excited ako umabot sa period of amendments kasi yun yung magiging isa pang chance naming mga advocates at ng mga allies na to gather as much support as possible sa pinakamaraming bilang ng mga senador, a majority number of senators para iboto ito. Ano pong message niyo po sa mga taong nag-o-oppose dito sa bill? Well, yung message ko sa mga taong nag-o-oppose sa SOGIE Equality Bill ay, of course, I respect your difference of opinion. Natural namang mag-a-arise yan sa halos bawat process ng legislation. So let's just see the process through. And kaming mga allies, sa mga advocates, if the worst case scenario for us materializes at matalo kami sa botohan, then we will have to accept that. We will submit to the wisdom of the Congress of the Republic. Pero kung tama yung sensing ko na this is a bill whose time has come, kung accurately naman nagre-reflect pa rin yung mga surveys sa pulso ng mamamayan na majority of Filipinos would welcome a SOGIE Equality Bill, then magse-celebrate kami sa araw na finally maiboto ito ng Kongreso at maging batas. And the very next morning, the very next day, I don't think anything radical will have changed. Kasi ang pagbabago, dahan-dahan naman talaga nangyayari yan eh. Ang kagandahan ng isang batas is it will give us an additional push, an additional inspiration with the force of law na baguhin yung ating mga ugali, yung ating mga behavior, yung ating the way we do things in public for the better. It will make us even more humane as a people na yun na yung nasa isip at puso ng bill na ito. Yun yung pangarap ng bill na ito. Okay, thank you so much, Yeah, ma'am. very Thank you so welcome. much. We talked to Senator Risa Hontiveros. I am Aikari, and this is Rappler Talk.